Namit tigas to eh. Ang sakit ng ngipin ko. Panailugaw, latakan ka ni ko. Namit tigas to eh. Sabi nagsidadarat na iti, tilapya. Nyamit tayo. Sabi pa bumitok tilamay. Nanis kong tegsi dati lames, nalugit tilapya man disindada dati aldawin, tapos dati bigat, fried chicken. Tugaw na tangan kanikon. Sakit. Hanggang ako latan. Nyamit di kastuyay. Nagsasakit ka? Di ba bawal ka niya matulong basta na lang sa... Lugaw na tangan kanikon. Ana nga, kakinay kay umutin, nagbabakod dinibin na. Nga, noodles! Noodles man ay makauma. Nagsakitan. Kunyamit tayo. Tatay, wag magada nga, tiis ngipay. Na. Lugaw latan. Kasi damay mandikan man kukod ti baboyaw. Agsida kami ba itong bigat ko patatay? Kaya ngipin ko. Agluto na patatin itong bigat. Nyamit tayo. Tata, kamayatan na makatipilak tatibagas ang kamanghan. Puro lugaw latan, hanggang ako latan. Nyamit tayo.